What's up guys? Welcome back again on our YouTube channel. This is Franco and thank you so much guys for being here once again on our YouTube channel. So guys, kung bago ka sa akong channel guys, please don't forget to click the subscribe button down there and of course don't forget to hit the notification bell so that you will be notified every time we post new videos on this channel. So karong adlaw guys, kay na ako karon sa downtown ug makita niyo sa akong background ang City Hall sa Zamboanga City. So mo na ang City Hall guys, sa Zamboanga City. So karon guys, initang padugay-dugay guys, mag-start ito sa atong video and 3, 2, 1 and let's go. La la la, ya ya la la, ya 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 ya. La la la, ya ya la la, ya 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 ya. Nga ang Zamboanga City ay probinsya. Drop mo na sa guys, kaya Zamboanga City jud siya og namit diri mga building guys. Mo pag ignorante guys, kita mo na mga building guys oh. Kita mo ni mga building, habog kay mga building guys. So kamo mga kuan ha, taga Visayas, taga Luzon, ay mo mag-ingon nga ang Mindanao is ang Zamboanga is probinsya, kay syudad ni dire dili ni probinsya. Napod may mga kaugalingon namong mga buildings, taga sa mga buildings. Hi sa vlog. Kita na ko sa inyo, napod ni inasal. Napod mi diri mga Jollibee. Therefore dili ni diri kuan guys, dili ni diri bukid. Dili diri probinsya. Sabot na mo. So karon guys, kay nabot ta sa mga supplier guys ang gadget hub diri sa Zamboanga City and they repair everything guys sa mga computer, cellphones, any kinds of Androids. And of course, iOS guys, they repair it guys. So if taga Zamboanga ka guys, kuwanto mo diri sa pueblo guys, ato mo sa Gadget Hub, nindot ang ilang service and makabarato mo guys. So guys, good news kay battery na siya daw niya problema o na-open ang iyang iPhone 6. Meaning, okay na ang iyang cellphone and later on, iniguli na siya sa balay. Akuha na lang ni siyang i-assemble, akong ibalik sa iyang proper nga casing para ma-repair na to siya. So karon guys, nahumatag palit sa battery sa iPhone 6. Muadto na punta sa akong isa ka supplier kay mamalit ko og SIM card. SIM cards, more than one man. And then, ang SIM card nga kapaliton guys is TM kay nahutan ako og PM nga SIM card. So guys, tanaw ko karon sa JA Mobile Center. So diri ko nagakuha og mga cellphone guys, ang mga keypad, and then diri ko nagapalit og SIM cards. So let's go inside guys. So guys, sa mga gusto mo palit og kuan guys, mga cellphone guys, ato mo diri sa JA Mobile Center located at Mamas Claudio Street, Zamboanga City. So guys, kung mato mo diri sa JA Mobile Center guys, be sure nga sa likod sa gateway. So ngayon guys, try natin pumasok dito sa Shopurama guys. Yan o. So yan guys, hindi tayo nakapasok kasi kailangan nila ng ID. Meron akong quarantine pass pero yung quarantine pass ko is for letter B. So since today guys is Friday, letter A yung lalabas ngayon. Pero in my case, letter B yung quarantine ko. Tapos meron ako certificate pero still not valid kasi nakalimutan kong dalhin yung ID ko. So proceed tayo sa ibang store guys kung papapasukin ba tayo doon. So ngayon guys, nandito na tayo sa OK Bazaar. So tatanungin natin sila kung papayag ba silang papasukin tayo kahit wala tayong ID na dala. Ma'am, pwede lang bisagulay ID? Pwede lang bisagulay ID na i-quarantine pass o certificate? Madam, okay lang madam?
in letter B ako ang current instructor na kasi Hindi man yan, pero kailangan na ID ka. para verified. So yun guys, unfortunately guys, wala nakadala og ID. So di gyapon nakasul guys sa bisan unsa nga store. Tanga-tanga pa more. Pero wala tayo ID. So karon guys nato sa Shoppers Plaza mangutana ta balik sa security guard kung pasudlon ba ta nila. Good morning ma'am. Sir. Kanang mangutana unta ko ba? Akong dala is quarantine pass o certificate. Ang problema wala ko talaga ID. Dili gyapon ko sulod. Kailangan may ID sir kasi tanaw man kung imo abot inod ang certification or hindi. Malaman man yan sa kuan. Tapos letter B pag yun. Letter A. Tayo ngayon. Letter B. Pero letter B okay lang kung may certificate o may ID. Kung letter B, kung may certificate o may ID, magamit na ito yung certificate niya. So, dinodger guys, diligid makasulod guys. Bisag ikatulo na ni nga store guys, digid ta pasudlon. So, lesson learned, dapat magdalagid mog ID. Thank you guard. Thank you. So, karon guys, modo na lang ta sa akong ginakanaan guys. Akong kwarta diri guys is 50 pesos na lang pero gutom na kayo ko guys. Modo ta sa akong ginakanaan guys. Barato lang kayo dito. So, ano nato diri guys akong ginakanan guys. So, akong kanan guys is lugaw lang guys. Lugaw nga arroz caldo. So guys, akong i-order is ang arroz caldo nga tag 25 pesos o isa ka Coca-Cola nga tag 16 pesos 12 ounce. So mga ano ta guys, kay gutom na kayo. So itong account guys is pangpugong nga to sa Pinay guys. Kay gutom na kita gikan sa balay guys. Wala dito pamahaw. So nakagasto ta og 41 pesos. 25 ang sa arroz caldo o 16 pesos para sa 12 ounce na Coke. So karon guys, muuli na ta guys. See you. Sone. Ganga ay. Oh, you're sweating, Ellen. Yeah, I'm sweating because it's too hot outside. Nakuha ninyo, bro. So that's it for today guys. Thank you for watching this video. Kung bago ka sa akong channel, please don't forget to hit the subscribe button down there. And of course, don't forget to click the notification bell so that you will be notified every time we post new videos on this channel. So guys, kung naka sa Facebook, Twitter, TikTok, Instagram, balhin na mo sa YouTube guys para makakorta po dano. Huwag ayaw mo kalimot mag-subscribe guys. So ayaw mo kalimot mag-subscribe guys para mataas mo na ito ang subscribers ba. So guys, before I end this video guys, I would just like to shout out John Paul Edroso. Mag-outro na ta guys. So once again, this is Franco saying, spend your life with no doubts and see you on our next future video uploads. See you!